Hi guys! Welcome back to my channel. Ang topic natin ngayon ay kung paano mag-add ng item sa Amazon sa online arbitrage. Una, alamin muna natin kung ano ang arbitrage. Ang arbitrage is the practice of taking advantage of price difference between two or more markets o tinatawag nating reselling. Ang retail arbitrage naman, ito yung process ng buying ng discounted prices sa mga retailers, including yung mga online, na i-resell mo or ibibenta mo sa Amazon ng mas higher na price. So, depende yan sa strategy ng iyong store. So, halimbawa, ang source mo is Walmart, so binibenta yung item ng $5, tapos i-resell mo or bibenta mo sa Amazon ng $20. So, yun yung online retail arbitrage. So, ngayon, paano nga ba mag-add ng item sa Amazon? So, again, ito'y depende sa inyong, yung pagpili ng item ay depende sa category or requirements na binigay sa'yo ng client mo. Ang ibibigay ko yung sample ay yung talagang pag-a-upload na. Hindi natin pag-uusapan kung paano nakuha or paano napili yung item. Ang ipapakita ko is kung paano natin ilalagay or i-upload na yung item na nakita natin. So, halimbawa, itong item na to, titingnan natin kung madami pa siyang competitor. So, okay naman, halos lahat sa FBM. Kasi dito, minsan sa client, may nare-require silang bilang kung magkano, kung ilan yung FBM na nagbebenta ng item din na yon. Minsan yung rating, tinitingnan, yung brand, pati yung BSR o yung bestseller rank. Dito yun sa baba, makikita. Ito, bestseller rank. Tapos, again, uulitin ko ulit, paulit-ulit na ito ay papakita lang kung paano mag-upload. Ngayon, kung saan natin nakuha yung item, depende na yan sa inyo. Pero, parang ito nga siya, nanap ko. So, binibenta siya sa Walmart ng $54.99. Sa Amazon is $160 na base doon sa nakita natin. Again, guys, sa pag-upload, kailangan yung sourcing, kasi meron din namang mga VA na siya na yung nag-source, siya pa yung mag-upload, o meron din namang VA na iba yung nag-source, iba yung mag-upload. Ngayon, we have to make sure na yung item na kinuha natin dun sa source is parehas dun sa Amazon na ibibenta natin. Kasi, karaniwan yan yung mga mali ng VA na akala nila is parehas, pero pag dumating na kay buyer is magkaiba yung item. So, we have to make sure na parehas yung item. Pero now, mag-upload na muna tayo. So, copy natin to. Asin. Punta dito sa Amazon. Sorry. Punta sa Amazon and then catalog. Add product. Paste natin to. And then search. And then select new. And apply to sell. Tapos, request approval. Yan. So, your selling application is approved. Tapos, check the status. Ayan. So, list product. Ulit natin. New. Ayan. After nyan, so yung quantity, depende yan sa inyo. So, minimum lang tayo ng 3. Ang price natin, let's say, $160, $159. Okay? And then, condition is new. Okay, and then dahil tayo ay merchant, kasi fulfillment channel, pwedeng merchant, pero pwede rin naman Amazon kung meron kang yung item mo ay shinip mo papunta dun sa Amazon warehouse. Pero dahil tayo dito ay FBM ang gagawin natin, so i-click ko itong I will ship this item myself.
Tapos, United States tayo. Yan. Okay, wala na. And then, save and finish. Ayan. Makikita natin. Okay. So, ito yung AC natin. Mamaya, makikita natin na yung pangalan ng store natin kailangan ay nandun na sa dito. Refresh natin. Pero it takes time para mag-reflect siya. Pero ganun lang kadali mag-upload or mag-add ng item sa Amazon. So, wait natin. So, guys, makikita nyo ngayon yung item na nilist natin. Nandito na siya sa inventory ko. Tapos, siya ay may shipping kasi yung Siya ay may shipping kasi yung aking account is nasa Philippines. So, yung address ng shipping settings ko. Next time, maayusin ko. Pero, ganun yung pag-upload. Ngayon, tingnan natin kung merong ayan. Kung nandito na siya. Ayan, makikita nyo, nandun na yung store. May shipping fee nga dahil siya ay nasa Philippines. Another example tayo. So, halimbawa, ito yung item natin. So, copy natin yung AC. Punta tayo sa Amazon. Paste natin. And then, search. Ayan. So, next is select condition, new. Tapos, sell this product. So, hindi na siya apply to sell. Wait lang tayo. And then, yan. So, dito sa gilid, merong attributes. Taas ko lang ng konti. And then, unahin natin yung required. So, yung your price. So, dito ay $79.99. Babaan lang natin siya ng $1. Gawin natin $78.99. Tapos, yung quantity, depende yan sa inyo. Pero, lagay lang natin is 3. Tapos, select condition, new. Ay, quantity ay 3. Ayan. Tapos, check natin sa baba. So, okay naman siya. US. Doon tayo mag-sell. Tapos, punta sa relevant. So, parang ganun lang din siya kanina, no? Dito, I will ship this item myself kasi tayo ay fulfilled by merchant. Yung gagawin natin. Tapos, next is yung all attributes. Dito sa all attributes, kasi meron akong halimbawa, gusto mong i-sell yung item mo. So, magkano siya, start ng sales, end ng sales. Tapos, yung list price, kung gusto mong parehas din siya ng your price. Tapos, yung quantity, item condition. Tapos, yung handling time, may default na kasi siya based sa shipping settings mo. Pero kung gusto mo siyang baguhin, pwede naman din. Gawin natin ng 3. Tapos, meron diyang offering gift message if ever na gusto mo or if available mo din yung gift wrap, pwede rin naman. Tapos, yan din. O, depende yan sa strategy ni client. Tapos, baba lang natin. Pag okay na, yan, no? Yung fulfillment by merchant again. Pag okay na, double check na lang natin kung meron tayo nakalimutan. Tapos, ayan. So, save and finish na natin. Yan. So, ito na yung item. Pero, it takes time para lumabas siya sa ating inventory at doon sa AC na kinunan natin. So, i-check natin mamaya once na lumabas na yung item sa inventory natin. Check na natin yung item. Punta tayo sa inventory. Tapos, manage all inventory. Ayan. Ito, makikita nyo, active yung item na in-upload natin. Tapos, yung available niya. Of course, may shipping pa din dahil naka-Philippines ako. Tapos, check natin kung makikita na natin yung store dun sa ASIN. So, kanina siya ay 3 seller, ngayon ay 4 na. Ayun. So, nakita nyo yung store name natin.
Nagbibenta tayo ng 78.99. May shipping nga lang siya. Kasi ay sa settings ko. And yun lang yung pag-upload ng item. So, yun yung pag-upload ng online arbitrage. Yung makikita nyo sa Walmart, siya ay binibenta ng 50 lang. 50 something lang. And then sa Amazon is 150. So, makita nyo yung difference niya. So, I hope may natutunan sa pag-turo ko ngayon ng upload. Nahirapan lang talaga ako sa pagpili ng item. So, if meron pa kayong request, nagagawin ko pag may time, just comment lang dito. And thank you so much. Bye-bye!